Alright, kalangis, muling nagbabalik na naman tayo. Magandang araw sa iyo, kumusta kayo? At kung bago ka pa lang sa channel ko, huwag mong kalimutan mag-subscribe para updated ka sa mga video natin. At syempre, huwag mong kalimutan pindutin ang notification bell. So, ayan, huwag na natin patatagalin. At ito, kung mapapansin nyo, meron tayong dalawang relay ngayon. I-share naman po natin kung paano gumamit ng dalawang relay. At syempre, ang busina natin ay bali 3. Kumbawa, gusto nyong nandun pa rin yung stock natin, papaganahin po natin. At yung dalawang malakas, papaganahin din natin, bali 3. Stock saka malakas. Kung gusto nyong stock lang yung tutunog. Kapag gusto nyo rin ng malakas lang yung tutunog. So, umpisahan natin, wag na natin patatagalin. Alright, ano ulit tayo? Diagram lang ulit. Unang-una, gagawa po tayo ulit ng relay. Ayan, tabingin na naman yung relay natin. Hindi tayo magaling mag-drawing talaga. Number 30, 85, 86, 87, 87A. So, gagawa ulit pa tayo ng isang relay para sa isang relay. Dito pala, ito yung relay natin na kadalasan ginagamit sa busina, transparel na relay. At ito naman po yung ginagamit ko sa karamihan sa pagkakabit natin ng alarm. Ang tawag po dito ay SPDT relay. Ayan, 12 volts din po ito. Ayan. So, ito alamin din natin ang mga function nito. So, numberan na natin. Ito po, ang relay na ito, kung mapapansin nyo po, ayan, 5 pin din siya, 5 pin. Dito, pag ganito yung position nya, 3 sa baba at 2 sa taas. So, ngayon ay nanumberan natin yan. Ito po sa gitna, number 30 sa baba. Dito po ay 85. Dito po ay 86. Yan, 85, 30, 86. Tapos dito naman ay 87A. Yan, tapos ito yung 87. Pero ang karamihan dito sa tawag dito ay ito po yung NA. NO pala, NO. Tapos dito sa isa NC. Ayan. Ang ibig sabihin yan, dito po sa bandang side to, ito po ay normally open. Dito naman po sa side nito ay normally closed. So, ang function po niyan, ito, siyempre ito karamihan ground. Tapos ito, sinusupplyan number 30. Tapos ito, kapag sinupplyan mo ng 86, ng 12 volts yung 86, sinupplyan mo ng 12 volts, automatic magta-trigger yung relay natin, ang gagana itong 87, itong normally open. Kapag hindi po natin sinusupplyan yung number 86, automatic po ang magkadugtong ito po, ang number 30, may function po yan, saka yung normally close. Yan, nakaganyan kasi yung relay niyan, nakaduwing pa ganyan. Lagi may function yan, dalawang yan, yun yung mag-partner.
Para mag-trigger siya, kailangan masalpakan po ito ng 12 volts para po lumipat yung kuryente niya po dito sa normally open. Yan yung function ng ating speedometer relay. So dito, ganun ulit sa mga tulad ng baguhan. Ito, sinusupplyan natin ng galing battery. Tapos ito po ay pwede nyong baliktarin para silang sila ng function. Kapag ito ginawa nyong ground, dito kayo magsusupply ng 12 volts, automatic mag-trigger na yung ating relay, magkakaroon ng supply yung kanyang 87. Kapag ito naman yung ginawa nyo ng supply, sinupplyan nyo ng 12 volts, itong ginawa nyo ng ground, automatic din magkakaroon ng supply yung kanyang 87. Kaya paras lang po sila. Ito naman yung 87, kung ano yung meron kay 30, meron din siya. Parehas lang din sila. Parang dito lang din. So, yan. Umpisa na natin mag-wiring. Kung paano i-wiring ang ating dual horn na tinatawag. Dual horn tayo ngayon. So, drawing muna tayo ng dual horn. Ito ang stock na busina. At ito naman ang busina nating bago. Yan, ganun ulit yung pag-drawing natin. Ano? Yan. Yan. Yan, kung mapapansin nyo, meron din yung mga paa dyan. Kabitan ng terminal. So, drawing lang muna natin. Siyempre, yung nakakabit po dito, tatanggalin nyo dyan ulit. At tatanggalin nyo ulit. Katulad ng ginawa natin karaan. Tatanggalin nyo po yung nakasalpak dyan na terminal at ililipat nyo dito sa 86, 87. Okay lang, magkabaliktad po yan. Kunyari, ito na yun. Ikakabit na po natin dito sa ating relay. Ayan, 85. Tapos yan 86. Ayan. Hindi tayo magaling mag-drawing. Unahin muna natin yung battery. Ayan. Automatic sa battery. Negative, positive. Siyempre, lagi tandaan maglagay lagi ng fuse para safety. So, ayan. Fuse. Galing battery, fuse, dadaan sa fuse. Dadaan sa fuse, papunta po ng number 30 ng ating relay. Transparent. So, ngayon, naikabit na po natin ito. Ito naman, ang number 87 po natin, papunta po ito ng ating number 30 dito sa ating speedometer relay. Ayan. Ayan po. Pumunta na po siya sa ating speedometer relay. Ngayon po, ito po ang ating susunod po natin yung 86. Gagawa natin yan. Ayan, kukonek po natin yan sa papuntang accessories line. Ito yung accessories line. Yan. So ngayon, accessories line, siyempre may switch kayo dyan gagawin. Ayan. Ayan, switch. Accessories line, kakabit yung isa. Ayan. Para pag pinindot, saka lang yung gagana. So, yun. Kukonek natin yung sa switch. Sa switch na galing accessories line, yung 86 ng ating speedometer relay. Ayan. So, sunod po natin dyan. Ay, naikabit na po natin yan. Ito pong normally close. Ito po yung kakabit po natin
kakabitan po natin niya sa stock na busina. Yan. Yan nyo po ikakabit sa stock na busina ang normally close. Ayan, yung 87A. Ayan. So ngayon dito naman tayo sa busina yung bago. Ayan. Yung normally open, dito nyo naman ikakabit yan. Normally open sa ating bagong busina. Mamili lang ulit kayo dyan kung alin yung susupplyan nyo ng positive ang inyong busina. So, ang kabila po nyan, automatic ground na po yan. Siyempre, gagawa na po tayo ulit ng ground. Ayan. Ito, ground ng ano, para gumana rin yung stock niya busina, lalagyan nyo ng ground. Siyempre, papagsama-samahin na natin yung ground yan. Papuntang battery. Ayan. So, dito, yan, ground, punta po doon sa ating ginawang wiring. Ayan. So yun, nadugtong na po natin lahat, wala nang kulang, lahat nakakabit na. So madaling madali lang pag sinundan nyo ang ating dual horn. Ito stock na busina, ito ay bagong busina. Ayan. Ito switch. Ayan, switch, stock na busina, bagong busina, gagana po yan. Kapag bumusina po tayo at hindi nyo inon yung ignition switch, hindi na supplyan yung 86 dito sa ating speedometer relay, ang gagana po nyan ay automatic yung stock nating busina. Ayan. Kapag inon nyo po yung switch, automatic magkakaroon ng supply dito, lilipat po ang kanyang supply dito sa normally open, papunta po dito. Kaya ang gagana po nating busina yung malakas. So, yun lang po ang pagwawiring ng ating dual horn. Dual horn. Ayan, dual horn ang ating ginawa ngayon. So sana po ay nasundan nyo, at kung gagawin nyo sa motor nyo, madaling madali lang, sundan nyo lang yung ginawa natin, madaling madali lang yan. Ito po ay nakaka-order po nito sa Shopee, 12 volts speedometer relay. Pag tinype nyo, mayroong kagad lalabas. 12 volts lang piliin nyo. Ganon din ito sa transparent natin relay. So yun lang. At sa mga iba ng araw naman tayo, sana ito ay masundan nyo. At sa mga wala po tayo palang ginamit na diode dyan, walang diode dyan, transparent na relay, tapos speedometer na relay lang gamit natin. So may nakalimutan pala tayo, kalangis. Ito yung speedometer relay natin dito sa 85. Ito po ay ground din yan. Isasama na po natin yan dito sa ating ground. Yan, ground din po yan, yung 85 ground. So yun, nakalimutan pa natin. Thank you for watching my video.